Gising na kaibigan ko, ganda ng buhay ay nasa sayo. Ang oras daw ay ginto. Pero kini siya din against the light man sa tuyo ka dito mas klaro dito. Kailan ka pa magbabago? Kailan ka pa matututo? Kung ang lahat ng hirap sa dagat ng umong, buksan ang isipan at narating mo. Kay ganda ng buhay sa mundo. Nakita mo na ba ang mga bagay na dapat mong makita? Nagawa mo na ba ang mga bagay na dapat mong ginawa? Naghanap lagi sa baha, imulat na ang iyong mga mata. Ay sarap ng buhay, lalo na't alam mo kung saan papunta. Ay sarap ng buhay, lalo na't alam mo kung saan papunta. Di ka man lang nagising, di ka man lang nagsika, pinabayaan mo ang iyong kinabukasan. Pagkaganyan, di ka man siya nagkulang, ibinigay ang iyong kailangan. Pagka bumagsak ka sa kalukuhan, lagi kang naglalasing, ang ulang mo'y di pinapansin. Nais lang mabalang sa iyong kabutihan,
magbago ka, magbago ka, magbago ka. Kang ganyan, ika'y walang pupunahan, baka umabot ka hanggang sa kulungan. Mag-isip ka, di ka ba naaawa sa iyong mahal na ama't ina? Nabibilang na ang kanilang mga araw. Magbago ka, magbago ka, magbago ka, magbago ka. Ronel, nang di ka magsisi sa huli. Yung butag! Kisa may lapit sa imong amo. Asawa, pamilya. Ikaw na gano'n. Walay pinakatulong ng pamilya. Kano sa matong balik? Manila sir. Dito na naglalagtan ng kuyo. Pwede ba di mong istorya sa iya nga kanisiyang among gibuhat ay bahagi na siya dito sa kanang programa nato sa PNP karon kanang pagbago sa atong administration. Ingnang nagharana mi dire o nagmanyanita mi dire mao ni ang atong pamaagi sa tukhang. Tuktukon hangyoon nga undangon na niya ang pagdroga. Ingon ana direkta nga pagka-istorya, identified sa namo. Validated sa bata. Ang iyang mga activities, ang iyang mga involvement sa droga, naka-record na tanan sa amo. So tungod kay magkuan pag yun na kay kagawad man siya dito sa barangay, mo ning isa siya sa mga priority nga among tuktukon og hangyoon. So ano na nanuktok og naghangyo diri ang kapulisan sa Kapalong. Apil gani ang barangay kaya lang na pagkuan man gamay. Kay bigado man namo ginapapil sila. Nga nagkataon man nga wala diri imong amo. So, manghinaot mi nga imong mapabot. O pwede nimong tawagan karon imong amo. Ingna maghulat mi nga mag-surrender siya. Pila ka days? Within 48 hours. Mo to'y pronouncement sa amo ang chief PNP. Within 48 hours. Mag-surrender siya sa barangay. Pwede siyang magsugod ha kay kapitan. Para, inunin mo. Sir, ang habilin sa kuwan, sa kapulisan nato diha sa munisipyo. Nga, mag-volunteer siya, mag-voluntary surrender siya. Para ma-process siya o ma-advise siya kung sa'yo maayong buhaton. Kaysa maabot sa panahon, nga ma-operitan yun siya. Kay patay ba agad karon ang operation. So ana ha, kabalo na siya. Kabalo na sa mga panghitabo karon. Makitaan man na nato sa TV no. Kanang mga operasyonan unya patay nakabati o nakabalita pa mo sa ato katong sa 30 sa gabi nga na ay patay mo diha nga na-operitan sa atong kapulisan. So, inang ana ang among paghangyo sa iya. Tinun-ano yun ha? Dili siya... Tinun-anay ang kapulisan. So, naapamig ipakita sa iyang
pagmahal bilang mulupyo ko diri sa Kapalo. No? Sige, thank you ah. Close na lang tayo. Dong, 48 hours dong ha dong. Ate.